Game. Tagapulot ba kayo ng bola? Wala pa kayo pulot yung kalat! Pakundo! Dami ng hangin. Mamaya pag sa inyo, nagot kayo. Salamat! Nag-enjoy kami. Ang sa score ba? Alam ko 3 lang. Ilan na? 3-0 na? 3-1. O ano ba? Ay, walang ganyan. Dapat din kayo. Yes, me. Hindi ko gulungan. Blocking the way. Oo, baka malakas yan ah. Oo ha? Wala na. Doon muna tayo, buhay na tayo. Layo. Sige. Belo. May belo pa ha. Aileen! Okay, isa pa! Porto na ba? Porto! 3, go! Yan na. Ay, dade! One! Para ano? O, picture na.